Mula Barangay Asin, Baguio City, mahigit 30 minuto bago makarating sina Mami Daisy kasama ang 4 na taong anak sa pinapasukan nitong daycare center sa may San Luis, Baguio City. Kaya nang mabalitaan nila na magbubukas na ang bagong Bahay Bulilit Learning Center sa kanilang barangay, labis ang kanilang galak na puntahan ito. Bilang magulang kasi, napapansin ni Mami Daisy na madaling bumaba ang enerhiya at gana ng anak nito bago pa man makarating sa daycare center dahil sa tagal ng biyahe. Since mas malapit siya, very convenient, malaking tulong po siya lalo na kapag lalo po sa mga bata na hindi na po nila kailangan pumunta sa malayo or mag-jeep para lang makapunta sa school. Minsan kasi madalas yung mga energy nila is nakakatulog na sila, so pagpunta namin doon halos wala na silang energy. Ang bagong bukas na learning center ay kabilang sa mga proyekto ng Ronald McDonald House Charities of the Philippines. Katuwang ng RMHC, ang lokal na gobyerno ng Baguio City, City Social Welfare and Development Office at ang McDonald's Philippines. Ayon sa kumpanya, mabilis ang suportang ibinahagi ng syudad dahil agad din silang naglaan ng lupang pagpapatayuan hanggang sa nisimulan ang konstruksyon nito lamang buwan ng Pebrero. Makalipas ang 31 araw o isang buwan, natapos na agad ang ika-47 Ronald McDonald Bahay Bulilit Learning Center. Sa 102 square meter na lawak ng estrukturang ito, kaya nitong tumanggap ng 30 hanggang 40 bata per session o semester at maglalaan naman ng isang guro mula sa CSWDO. So timely na meron namang available na lot dito, kaya dito pinatayo para naman malapit na lang. Yung mga taga Purok 1, hindi na sila pupunta sa San Luis, hindi na pupunta sa proper, at least dito na lang mismo sa Purok nila. Sa unang pagbisita ng mga bata, kitang-kita sa kanilang mga muka ang labis na tuwa at excitement. Ang Ronald McDonald Bahay Bulilit Learning Center ay isang safe space kung saan ang mga bata or mga estudyante ages 2 to 4 can safely learn while playing. So ang role po nito ay para po siyang daycare. So it is under the Early Childhood Care and Development Program ng DSWD. Maliban sa Bahay Bulilit, marami pang mga charity events na isinasagawa ang RMHC mula noong binuo ito taong 1996. At sa ngayon, plano nitong makapagpatayo ng 100 Bahay Bulilit Learning Center sa buong Pilipinas bago matapos ang taong 2028. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.